friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM. 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM. 91.9, Bright FM. Friends tayo. Harapan, tamo'y masalang bukas. Salamat king 5 siglong kasalpantayanan. Daralami kalamning pangatubot. Sablamingan, babyemingan, dapat ang gaking katatawlian. Tango kami Ginoo, king misun mo. Umne kami king aslagan, daking amano mo so'y wanding mangailangan. Alaning mo nagmantabe king dalan, palablaban ing misun para king Ginoo. Arapan, tamo'y masalang bukas. Salamat king 5 siglong kasalpantayanan. Daralami kalamning pangatubot. Sablamingan, babyemingan, dapat ang aking katatawlian. Tango kami Ginoo, king misun mo. Ipagkalaman, ban midake at biyayan, masamal, hustisya, kapayapaan. Ing lugod tamo, king sablayang tanda, ing kekatang kasal pantayanan. Daralami kalamning pangatubot, masabal, hustisya, salamat king 5 siglong kasalpantayanan. Daralami kalamning pangatubot. Sablamingan, babyemingan, dapat ang aking katatawlian. Tango kami Ginoo, king misun mo. Tango kami Malaos ko po, King Domus Pastorong Balepari, metong po kareng pagmaragul na ning Archdiocese of San Fernando, kini po lugar iti makaparikilya para po kare sa Blanca-Parian, matuwa pong anak, pwede na pong magpainawa, magpasyal, at madalas po kayo po manoknangan ding matuwang pari, o reta pong ausantang retired priest. Kaya pakibaluan tayo po yung lugar, kapil niya po may tatag, nino po yung menibala, at nano po yung pake ng lugar iti. Happy Easter kaya kayo ngan. Malaos kayo po king kakatang programang Inclusada. Iti pong programa makaparikilya para king malapit na pong anibersaryo ng pangatatag ng Diocese of San Fernando. At iti po, layon pong kilalanan tala ding miyayaliwang malyaring pagmaragul na po ng kakatamong
Diocese, ang yan meto na pong Archdiocese. At maliban po ka rin pari, maliban po king bukasyon, maliban po ka rin mayalwang institusyon, siyempre po, metong ka rin pagmaragultamo, yapin po ing Domus Pastorum. Kaya malaos kayo po kay kakatang programang Bright FM 91.9 ing radio station ng Archdiocese of San Fernando. At masayata mo po, kaya betaya po ngeni, metong po ka rin kakatamong masipag pari. Among pakilala kayo po. Ako po Father Marvin Sinlao. Ako po yung kasalukuyan na director ng Domus Pastorum o mas balo derin pari, bale pari. Pila na kayo pong years, pari amo? 19 years na ako as a priest. At yung may gisagalo karamihan ka rin ng obrata, karamihan kung special ministry. Pota po, malilito kayo nung Channel 2 ya po inyo, Bright FM. Alwa po Julius Babao. Opo. Ali, bata masaya lang muling Easter season. Happy Easter po. Happy Easter po. Happy Easter kaya kayo po. Among nako lang po din may assignment yun po. Well, munang dili, anyang kaordin kong pari, inyan 2004, may assign ko king Holy Rosary sa parochial vicar. And then after some time, may assign ko king AUF, na Medical Center as hospital chaplain. May natili ko ka rin for 8 years. Sa Kaba. So, sinalampak ko kanita, mga data remaining 2 years, itang 8 years, maging ko rin chaplain na ng university. So, doon ako total na. And afterwards, milipat ko kay King Pilar Village as a parish priest of Parish of the Blessed Trinity. At the same time, concurrent kong director na ni Domus kanita way back in 2015. So ngayon, yung may assignment mo, may focus na ako kay King Domus Pastorum. At currently also, hospital chaplain ko pa rin, karening mga pila na hospitals tamo kay San Fernando, the private hospitals, in Macabali, in Green City, in Calcutta, in Mount Carmel, ang papayong Metong Angeles, in Angeles City Sacred Heart Medical Center. So, oreta rin ka na akong current assignment. Yamo po, maliban po king metong niya pong pari, metong niya na pong registered nurse. Ne po. Among, mga ano po itang from nurse kay ba't pare? Napumumuna ka rin nga dua? Nurse ko pa. Nurse ko pa. So, makanini po yan. So, mayari ko pong nursing in 1994. At kanita pa, inyang parandaman kayong calling later on in my life, karing ko lungob seminaryo. Well, actually, may kumpisay na yung bokasyon na yun kana akong bokasyon ng Timong Pari. May pamangkukutang MECAD related niya ka rin. High school ko pa, bisa na ako magpari. O neng ako payagan. No? Ima ko labisa. At sabi ng tatang ko, manari ko pa ka nung college. So, kinagawa ko nursing. Uning may gyam na ako king nursing. May gobra ako for almost 3 years. May kalingwa na mo. So, sobrang sabihan. Uning inyang ako payagan, lungob niyang high school. Nag-involve ko kayong pisamban. Kasi sabi ng tatang ko, asar mo na yaman, kinalawang bagay. So, mag-involve ko. Dati sisimba ko mo But this time, inyang ako naging ginup seminaryo, mag-involve na ako. Magkabi ko king choir. From that time on, kabang mag-aral ko, pong gamagobra ko, mga paras na ako king youth. So, bala mo, litak-litak masisesay itang bukasyon ko. Bala ko kakalingwang ko na, uli mag-enjoy na ako king kakang profession. Until one day, in 1997, pero nandang magkayang pasibayot ang calling. Pero actually, iba't attracted ko mo maputi. Anya pilo mo nursing maputi. Basta color na puti, attracted ko. But namin kami, Dr. Father. Yung itapin, bisa ko mag-doktor. Ito pangarap kayong doktor. Ba? O nang imyagyo. So, kinuha ko namin ang assistant ng doktor. So, nurse. Anya, waiting kinuha ko for practicality. So, basta attracted ko king maputi ever since. But siya, mga di, ng kaburi. Anya siguro, yan inyang one day, dati makapolo ko, pong makaputing pantalon, bigla may kabayang maalang ko. Naging akong pari. Later on, waiting kasaysaya na din ka na akong bukasyon. Yeah. Kaya siguro nung titrace tayo po yung ding assignment na po, ding may pagkaluba responsibilities kaya kamong balam ko rin hospital mo rin. Related lakining total nan kong background. So, anyapin meging ko dugong, meging kong member na ni Kantihan ng Pastoral Care of the Sick. At the same time, chaplain ko king Angeles University Foundation. The hospital chaplain. Kay ba't, dahil ada ko Kenny for some reasons. So,
in Domos, balo tamo, basically, kanita, balo tayo sa retirement house. So, basically, ting masakit. So, itang bakan tanong ka rin ka mas makasahop. Actually, makanya naman yan eh. Nuno ka rin ka mas makasahop kin diocese, ka rin da kadadala. So, I guess makanita, anyapin na siguro I can be of help. Kaya ni makaniking area, ng apostolate ini. That's why most of my assignments, actually, majority of it, makafocus laking health. At di mo karing hospital, lalo pong basic gagawin nyo ka rin. King hospital, basically, anointing of the sick, siyempre. Tapos, mag-counseling ka rin kamamaten, makanya. At the same time, pati rin spiritual needs na rin medical practitioners tamo. Tapos, na ethical issues, dulog ka mo naman, na kaya ko consult ka. So, na kaya ting meeting, makanyan. So, oreta ring added, aside kitang maglanya, baluta na. So, oita, at naman kasanting kasi basically, lalo niyang pandemic, ako tinok nang maglanya. So, ako na yata ang dilimita, kasi pare makakulong lang, So, ako lulub ko pa rin. Although, of course, karing areas of COVID, ako talaga milulub, ako mo rin paluban din doctors. But what I do is, itapin through phone, through messenger, karin talapanga di. Pero, katatinok na nga mong. Good thing naman, uling nurse ka ta, balo ko detang maka-prevent, kami hawa, retang technique, kasi pegaralan ta, at gagawang ko dati, at naman may kasakab ka na ako. Alang issue ka na ako, nung magbalot ko, nung mag-gloves ko, nung mag-bonnet ko, whatsoever, gagamitan, issue. Kasi I've been doing it, kanita pa bayo pa naging pari. Yeah, it's easier. Yeah. Kikata mo kasi pari, wari father, maliban po kasi king pamag-aral siyempre king scripture, liturgy, at inta mo namang clinical pastoral education. So, may train mo naman ka rin makananong Agan nakakipinita, yung tatami nila, yung Philippine Arts Center. Karin tamo may training as hospital chaplain. Though short course siya naman ito, pilan mong bulan o pilan niya Domingo. But still may itong yung training ground, kaya katamo. Nano mong masakit papastulan ditang masakit o itang pamilyada rin masakit? King experience mo? Actually, masakit talaga pastulan yung pamilya. Pamilya. Kasi basically, yung nakala-stress, yung tatagdadalanan da. Tsaka ilaring mahangulo rin yung pamilya. Lalo na timong need. Diba, dyan example, potang halimbawa, masakit siyang karelang relative, kaya naman talaga serious sabihan na mamamatay yan ay po tamang taka ka rin, mas kanya pa yung mag-drive so dalas-dalas ka, kaya kanyaman mamangan. So, patsyad na moment may hospital wala mo na lang kagrabe. So, makailaw, siguro concern na karelang, siyempre, karelang loved ones. Most of the time, mas affected din relatives. Karita naman kay father, detang makanan yung ka-counsel detang malapit ng baludan ng matenor yung pamilyada. Retang maduguit kasi usually malungkot la. So usually, I usually say na this time pa nga dita mo po, yung kaburyanan na niya pong gano'n. Nuna naman dita. Nganapin na lang naman imposible. Yan dyan pang sabi na ni doktor, panayan tayo niya mo. Still mga dita pa mo rin. Hading pa nga dita mo pa kaya nga pong gano'n, yung kaburyana. Kasi yung mas kaburyana, yung matupad, at tami pa buren. So, alwa itang kaburyan tamong. Yan, yung burina itang burita masanting. Pero, it's still itang burina. Nung burina na yung pahinawin kay katang kapatid, mas balo na. Mas makakayap para kayo kapatid tamo. Masakit sabihan pero it helps them. Tapos manalangin tampo usually sabihan ko huling balo mo retang DNR hausan da retang manaya na talaga. Kaya po lalakwan king bedside masanting milakoya biyete niyang kayabe tama kanyan at the same time angadi kayo po andiyan rosaryo mo pangadi kaya tang malagwahan ng pamaglakbe pamaglipat. So, reta rin advice ko usually ka rin karang relatives. Kaya mga niya na bagay. Later on, potang kayo, punta lang nakakilo. Medyo seryoso na. Potang matsikat ngarap kasi masyado. Pero importante ako, itang kaburyanan ni nga pong ganyan panetang pa. Panetang mo anyawaran. Lalo na kayo makanya, kaya yung biye. So, balaya. Andiyan pang posible nakikita mo. Diyan ka rin doktor, kaya iting madalyaring himala ang pang milagro. Huli yan, napakaburyan ni nga pong gano'n. Just imagine itang struggle itang pamananggap kitang sakit itang kanyang pamilya, kaya ba't lalo na nung nanya pang stage mong sakit
Potang kaya ganta, tila pa financial, ne? Ito number one ito. Abi-abi, ne? So, stress talaga. Kaya syempre. ako ni guys, sabihin ko ka rin pamilya na rin masakit, maging banal na naman, ne? Kasi Yeah. They share also in the burden. Yeah. bandang tatalwi, ilwa mo ila, ne? May palapit na paghapon. Ngapong Kasi aside from the doctor, kay ba't pati kayong pari, kay ba't siyempre nung kala pamunta, nung kay Ngapong Ginoo. Tata natin chapel. Usually, aki mo din. King hospital, alam mo, bakante rin chapel. O, siyempre. talaga? Oo, usually, aki mo ting mga di. O, siyempre, balutan na rin. Lalo na rin ang chapel na malapit king ICU. Karamihan kasi ring hospitals, lalapit do talaga king ICU. Baka dito, manta. mas malagway ang access karing pasyente. O karing relatives lalo na para mga di. Yan. Pero dati mo ka rin naman, dito po yung pamilyada po ding masakit na. Dito naman ka rin masakit. Bota maglang niya ka, iya ko sinamisan. Iya ko ba nang pangadi ko itang last prayer na mo, itang last part na ng anointing, o itang kumayap ya pa rin. Kasi adwala po kasi rin pangadita Yeah, para rin yeah. king anointing eh. Puwadwala rin tayo. Actually, po tang mga di, depende. Kung naman mula o ika mismo Ay, mangan assess siya. ko naman. Existentigan kasi, huling nurse ko pin, balo ko na kasi kitang status na nung makanano. Ating kasing indication. Usually po, tamunta ako yung hospital, I think kukutang ko. Tabi nga mautang Ako record. mangutang ko record, sabihan ko makaniniya, balo ko na kagad na nananggawan ko. So, potang masikan niya pa, usually itong isultang anointing, tang makabaka ba. Potang kakit mo talagang unconscious na medyo lipang na pong DNR ne, tang usan doon na resuscitate, tang doon na intubate, edi di ng tubo. But siya makanya ni tanang dire-diretso, itang makuyad, at hini ka rin itang actually ka rin tang anointing, actually itang penance, absolution, etc. Wala pa mag-downting nga Mapamag-downting nga pong kinukumpleto na yung mga niyan. Dire-diretso yan. So, tune kitang paradise itang prayer mo, mga niyan. So, although, bayo ko gawan ita, I always say, bistat man pong eko makapagsalita, isipan nyo rin kasalanan nyo, manyag kontak, kawalan niya nga pong gino, kaya abeye kanyan, kinsuya kanyan kasiping nyo, sabi nyo ang kaya ibulong nyo kaya, then I'll do the prayer, bayo ko magumpisa. So that, I would sabihin in kanong tawlin diling mawawala kadang 5 senses sa pining hearing. Anya pinbubulungan mula. So andiyan alalang ani mo, I mean mo mata bulungan mula. I always say I always do that. Bang kanita dandaman da kay. So at least ating ko rin kay karanasan ng kay retang malapit ang makanyan. Kwento da itang make survive datang mga niyan. Kwento da balam ko no ating mapali, da kwento da. I don't know. Siyempre bas baro data. Ating mga di ka na akong mapali. Ano itang mga niyan. Siguro they feel that. I don't know. May recover. Kana tayo may recover. Ating mapali pong di ng peaking buntok ko. Apin po siguro lay hands tayo. Of course, itamo instrumento nakatama mo ni nga pong gino. So through us, kari niya manigobra. So anya naka-effective. Kaya manibat kanta pa niya kung sasabihan nita. With that testimony kaning taong may ka-recover. So I always think to ita kasi kanya may kaya masaya na ka kasi po may ka-recover masaya ka. Nya buri mo gawan ngan ka rin Pero Father, fanda mo itang after anointing, kay ba't lalo na nung mamatene, kay ba't meteya, nanong usually parang daman mo? Siyempre, depressed Physically, ika. Mapagal ka, malungkot ka. Number one niya ita. Pero ako, given the chance, pero yung kalambatan na rin, yung obrang rin, kaya misa sana na ka rin. Pero mama ko, definitely, itang kasayangnan, Itang empathy na. Itang empathy mo karela, itang alay, wala na kangakarapat. So, aki mo lang, malungkot lang mga niya. Kaya ka man dugo makapamiro. Kaya ka man makapag-joke, itang makuha serious. Tapi ka mula mo. Tapi ka pasensya, condolence po, mga Pero niya. pare, ako balo na siguro. At yung mga ring medical practitioner like doctors, nurses, at po tangging hospital blanco na lalupan eh. Yeah, actually that's the training kasi. Mga tat. We have to Training mo rin ta. Kasi kailangan kang objective ng hospital. Bala ko mo itang alalang pakialam. May itang feeling ko. Alalang emosyon. Ako po rin pakisabihin kasi lalang emotion. Kailangan nito. Alang compassion ka rin. Makanita. Kasi you have to be objective all the time. Yan ka man emotionally detached, not too much. Kasi itong detached ka kasi makaklowding kaya kang judgment. So wala na spectator ka kasi. So kanya pinapansinan mo, potang at yung emergency room, interbanda, age, name, kanya, maram relax lang mo. Because that's precise. Importante lang kasi data. Ang compose lang eh. Compose ka. Itang feeling ko itang maliswas na
malapit na yung mati. Matanda pa age. Life and death. Wow. Actually, kailangan. Nyamita ka hospital, may bukang max death. Di po karas ka rin tang. Nalang ka-relax. Nalang Sabi ko, ka-cool. baka niya larin eh. Kailangan eh. Pati mo po ito magipatil, saan kayo? Oo, sabi mo naman relax ka pa Pati rin. kayo pari, pakipatenda kayo na. Oo, Punta na makanya. Chukog Hospital. Oo, makanya. Ano yung kailangan, relax ka. Kasi ay tindihan mo imagine me, nung emotional no rin yung darating, emotional ka pa, ala nang malyari. So, may pangayin na kayo mo. So, dapat somebody, ito dapat kontrapelo. So, kasi emotionally kaya rin eh. So, dapat somebody who is objective. Anyalawin mo pansinan mo po ang ing masakit. Halimbawa, doktor, kayong masakit, related siya kaya ka, usually mag-detach na rin. Ela bisa mag-involve. Huling ela makaisip, masalese. Huling emotion da. Di akawani. So, pero nung may kakilala, ikawani may talaga. It's easier for us. Anya, importanting mete, malagwa ka na ako eh. Kasi akakit may tang difference eh. So, training ita kayong medical field. Kasi kailangan. Okay. Lawin tayo po yamong Marvin po sabi na pangarap na rin maging doktor. Ngayon po kayo mo doktor na kayo paning public health. Wow, public health. Doktor na paning kaladwa. Kaya ngayon po pakiramdaman tayo ping metong panalangin para kang Santo Cristo del Perdón y Caridad at metong nga kanta dedicated po para kayong kapatid tamong ating kapanandaman katawan at may pating kaladwa. O Jesus, ami pa ako king krus. Pauli ning lugod mo king tao, at bunga ning pamanupad mo king kaburya ning ipa mo, at dininan sikanan ning banal a espiritu. Aduan mi keka, ing pakiramdaman mo yung panalangin, ding taong manigapu at manyawat kapaldanan keka, ababan sa gandang Santo Cristo del Perdón y Caridad. Aduan mi iti king lagyo mo, king kapamilatan ning banal a espiritu. Amen. O Jesus, inumin mo aking sugatang puso ng aking mahango. Kapwa kong kasing bigo, hapis at pait, iyong patamisin at hagkan ang sakit ng magningasang rikit. O Jesus, inumin mo aking sugatang puso ng aking mahango.
Pagbalik tamo po, king kakatamang programang Krusada, 75 years full of grace, metong po kang kakatamang selebrasyon, yapin po yung burita lang pakilala, dingay ganaganang maging proyekto na po ng kakatamang Archdiocese, at mo po ngeni, at yuta mo po king Marriott Hotel. At yuta mo po king Domus Pastorum. Bawang na po po 7 Domus Pastorum. House of Shepherds. Yeah, House of Shepherds. So, nyapin kanita. Wala mo yung disjamo itong Balepari. Di ba? Balepari. Sama kanita. Ay, wala mo yung gawa de Latin. Na ito. Kapila niya may starting Domus Pastorum. Yung Domus Pastorum, mag-start siya way back in 1995. Yung yapin ni Titang Blessed Day, March 9, 1995. Pero prior to that, umpisan ding established. Pero talaga opening niya, March 9, 1995. Ang yapin ni Tinggagawan tamang founding anniversary. So ito yung munang director kanita, Iapong Manny, Father Manny Santa Maria. At iti, of course, baby neng nga po sa ito yun. Kasi that time, lomo, birthday na naman ita. March 9. March 9. Ang yapin, March 9 yung kayang pangabait kay ni King Dayo. So yung baby niya mo naman na po sa ito. May ito yung kareng proyekto na during his term. Yan. So after Apong Manny, After na nga pong Manny, tinuki pong Mark Manabat. After na nga pong Mark, tinuki pong Garu. Short-lived pong Garu kasi delade king metong parok. Kintela Bastagan nung ako magkamali. And then dinalig din pa sa bahay Father Manny. So may kadwayan term kaya niya pong Manny. And then afterwards, karina ako lungob. So bali, 4 kaya pa mong maging director. Ito may itong dinoblia. So dapat 5 na kami. Pero uling nga pong Manny, may balik ya. So niya, 4 na pa mo rin yung ganaganang maging director na malibat 1995 ang ganang yaning kasalukuyan niya. Father, at yung lugar na yung sakop, part ni tagang yung sakop o separate sa Separate kayong Domus Pastorum is makalubkan mo mukin sakop grounds, sakop compound. Lalo kaming institution kene. Of course, yung Maragul Diling sakop at yung Amano, another at yan sa director yan, ating kami naman kene. So makalubkan mo mukin sakop compound. Yan. So the independent na mo king metong at metong. Yeah. Kasi po sa bentang pari, balataan po din pari chula mo king pisamban, magmisa lamo. Pero ating pong alualuang ministries. Po. At metong po rin ministries na rin, yapin po yung Domus Pastorum. Domus Pastorum. Care for the clergy of the Archdiocese. Dati kasi, yung Domus Pastorum, may talakad dyan talagang paralingapan na rin kaya katang kapatadaparing mga tuwana, alang ulyan. Kasi that time, malala talagang ulyan, bumuli la ka rin kamag-anak da. At to the time, balo ko, tingmet mga pare, minuli bahay pag-ibig. And I guess that was the ultimatum na, siyempre, inabede ka rin ng abandoned elderly lane. So, siyempre, naan pa ka ng dareta, nanong care, naman yapin. Bala mo, may ka-eye-opening ka rin kapatid na pari. Grupo lang pari. Sabi dahil, pinuposte ka nga po sa ito na dapat madalakad lang bali. Pwedeng pure yan da rin kaya katang retired priest. Anya ito, maging successful naman ta kasi amo karakal din mga tuwa kanta mo delada kini sinese na ning Domus Pastorum. Pilan na mo? At balo mo lang naman? Ko lang masado balo bilang pero marakala almost more or less 20 na rin Pero o mga 15. recently, in term mo, ninom na mo rin Ding datang ko kining yan 2015 na namla pitula ring 5 may wala na la duwa na lang mitataga ni Yapong Greg ang po Yamong Charlie Greg Canlas Greg Canlas actually la ring mitataga ng masikan pa. Yeah. At chula pang yan na? Blam transient la. Iyamong Charlie, madalas siya kini, pero kaya matutudya malagad, pero tinya kasing, ini kasi metong dilema, karening kapatid na paring aliwa na matuwa na, tila kasing bale. Potang atin lang bale, ala naman muli kaya tambali. Kung sabihan, ting kapatid da, tinasara sariling pamilya. So, kayo lang muli ka rin. So, potang libre lang, muntala kene, makanya. Yapon chito, makanya niya. Potang free, muntaya kene. Kaya pati nga po na chokene. Kaya pangabengi, muntana kaya tambali, makanya. Hindi mo fast forward, yan balibang katang
Siyempre, tatang matwa. O tanong mo masakit la, nanong mong i-caring bibiyo karela. Well, uita, meto mo naman ka rin hahouse na ni Domos Pastorum, may bat pang mo naman kang iba, tapin ding masakit. O usually, in medical assistance, makanyan, usually atin usually caregiver, babiyan na ni Domos. Kanita, tintang nurse, o ngayon, naliwanag ng pisasabihan, ngayon itintamong ngayon, kasalukuyan, caregiver, house caregiver, pwedeng manyese ka rin kaya katang kapatid. At usually when it comes to the sick people, lalo na siyempre, ang kaya katang permanente residente, dining retired, at tintamong connection ngayon, the good thing is at tintanang MOA, kaya king sa Mangit Hospital, Teresa of Calcutta, Teresa of Calcutta, no ka rin, di ba, pa-check lang daya di among, no kailangan munta ka rin, ding medtech ilang munta kini, di ba, may sakit lang bigla, we can always call them and then ng ambulansya yung munta kini, para ko nandala papunta kayo. So, oita, yung meto nga bagay. Karas king health needs na rin, of course, balo tamo, makasap yung maragul mo, yung St. John Vianney Healthcare, anya tela kad tayo, yan uling para mo naman karela. Kasi karamihan ka rin insurance company, potang retired na, kalahan na kang insurance. Pero ita mo, nya tela kad tayo, sarili, bakanta, alub tala rin yung kaya katang kapatid pare. What is good about, so tinuk na kaya ni Domos, limbawa, may gisa nitang kota, at ang nangos kata siling, itang siling na nitang Vianney, yung Domos, yung magpatuloy, kaya tang expenses mo kayong hospital. So, yan yung gagawin tamo. So, tungtok ng kakini. Then, yung magpa-admit, netang mag-decide ka rin paring mag-stay kini. So, betong ita ka rin benefit tatatanggapan na rin kapatid pari. So, tinda mo pong Domus Pastorum para ka rin retired o kaya naman para ka medyo masakit na. Kibatatin mo naman po rin ang healthcare, St. John Mary Vianney Healthcare. Nasasahop ka rin. Kikatamo la reta na. Monthly, mamay mo. Kibat pwede tamo naman pa-check daya. Yeah. Ang basic. Ikaw mo naman tatalang kanita, Alwan. Alwan ay metong ko karetang managers nanitang St. John Mary Vianney Healthcare. So ito naman ka rin kaya katang active at tamong kay. At ako pininabi depending retired tamo kini. Apo rin masakit. So magkano itang ceiling tamo kaparodya mo. O siyempre pa-sharing kini mas maragula gastos kasi minsan na hospital. May aldok lang ang detang ceiling. So niya pinakanyang ginawang hospital as assistance fund in Domus karinig makatok ng keti. Napota may gisan ita, munulungubin Domus ketang sundo itang hospitalization expenses na. Pero itang hospital kantang attached kanita, aten? Atin naman. Mapilala mo ata. Din kaya kata, ganahado sa hospital, private, then ang exception, kasi mapilala mo yung miyabe, makakayabe ka rin credit, di happening AUF Medical Center, ang po yung Green City. Green City, kayabe ka rin. Pero may gobraka ka rin, kay Bato. Siguro, lingunan din, Ika siguro libre. Kanya nga chuko AUF Medical Center, ating kaming kayo, limago brak pa rin. Balo naman, dyan yung AU, di ba? Ating kaming health benefits. So, makanita, mo ita. Pero ka rin pari, kubalo, kayabe ka rin ang hospital. Tapos yung Green City, yarin kayabe. Yung Green City naman, 19 tamba. So, all the rest kanta, Abela? All the rest, Abela. Ganyan, karamihan ka rin private hospitals tamo kayo. Pero kunwari, siyempre ring malbeta mo, siyempre biglado kayo nga ganakaring karelang dating pares. Kasi nalalarita medyo matwana. Wow. Di nga liwa, pwede lang mag-stay in family. Yeah. So, patsema kanyan, magpaalam naging bishop na. Yeah. May sabi ng bishop. Actually, din milulub Kenny, it's, of course, Domus Pastorum is open. Welcome naman Welcome open. for everybody. Option niya. Optional yan niya. As at least sa tinta ng option yan But of course, at naman na obliga. Ito pa rin ka-relate. Nung bisa lang muli Kenny. Of course, yung idea, makana namang i-market ini Domus Banta. Hopefully, miras saking paniman mandarin pari na sana pilinan de. Itang makanita. Tsaka siguro minsan laliwaliwata kasi anti mo itang structured ng family na. Anti mo akong bunso. Ako expect ikaw yung puyati naman yung seka na dating panahon. Siyempre, nung wala kang pangunakan, so siguro Kenny ka muli. Pero nung yung pamilya mo, teka, doita. Kasi yaga nakakaya mo yapon Joel alay Kenny. Alaya po Joel. Kimbale ng kepag. Ito yung habi kasi ka rin, karakan. Huwag din kapatid na Hindi kapatid mo ka mga nanganay. Kompleto la pa. Nyapin na malagwa kaya na. At so parang kayong pari, the situation na ning pari. Pero itang recent mong experience, yapon tics. Yapon tics. Yung wala yabi, ikaw na. Ako na kene. Yapon tics naman,
Likwane talaga yung family na umigaw siya minta Kenny. Dadwa naman kaso. At yung ulyan, pero yan naman, he opted to stay here, Kenny Kindomos. Actually, distan ko niya Kenny Yamon Tix. At pwede nasasabihan kanita, anya minuli ya Kenny, siyempre yan na, at sula ka rin di kapatid kumpari. Siyempre yan na, mas at home ko. Siyempre yan na mas may kaintindi kami yan na. Siyempre yan na mas maging open ko. Ala kong inhibitions, karinig kapatid na pari. Kapos sana, nanong problema. Pwede na sabihin nini hanggang baya mate. Nan mo itang fan desk kayo. Kaya sabihan na, makanano pa Memory kaya. potang tabalo ta ka rin ng kapatid na pari yan, hotela bisa muli Kenny yan, kanyaman yung biya Kenny yan, yung biya Kenny yan, matutod ka, magising ka mangang ka, bisa ka mga diyoy ta, alaman oras, kaya tamburi mo, gagawa mo, bisa ka lumibot ka. Wala talaga naman. We carefree. Free la talaga rin yung Pati pari. mo yamong na, kunwari, meto mo ka rin retired na. Pwede mo, bisaya mo munta SM, ating magang akampani kaya. At di naman, basta sabihan na mo. At ita naman driver kayo, nating sulit naman, sulit dening kaya katang kapatid na paring retired. Pwede naman manuking kaya bede. Metong, pwedeng tuk ng king kwarto da, makanyan. Pero usually, at di naman mantabe, para karela. Para bisa lang mamas. Pero karamihan, karining kapatid na pari, lalo na itang able pa. Kaya magmisala pa. Kaya dili na mumuntahan. Ito mo yapong chito. Yan dili na libot sa amin. Magmisaya pa ka rin. On his own. Makapag-drive ya pa on his own. Di apong chito, savior tala rin po ating tang emergency. Yeah. Ating emergency. Ating ko linakad. O sa nyo to go to the kahil bala mo. In case of emergency, break the glass. To the rescue la, makanyang laring. Sa kanyang funeral mass na nga pong Tix, dintam kaya pong Awayang mga kahit. Apong Carlos talagang Very close yan. Wow, Kasi close lang. Yamontix kasi talaga, tutuloy ta sabihan na kanita, Yamontix, ako kalingon kaya, potang isasabi kayo, kilala na kapangin Kay ba't, nakalaman balo, tsaka paulit-ulit One thing about him, ati kaming code apon Charlie Ken Patse, commandment sa amin, burin sabihan, may kapulo na ng beses. Sinabi. Ten Commandments. 10 Commandments. At may pa ka ba? Psalms na lang. Kasi nung makanano niya sinabi nga mong tics. Yang iya. So, magpretend ka dugo na, magpretend ka na bago yung kwento. Kasi wala mo may padimdam, mga yan. So, pero balam ni tutuki. Ito ba mong pattern na talaga? Sin 1, 2, 3. Tuki-tuki talaga. Ulit-ulit. Something naman kaya. May itong karengkaya ng among. Tsaka itang kalingon talaga kayo itang sabihan na, among, itong pari ka, ito nga tinanggap kang pesos, itang 5, leleme, itong makanita, leleme, si Embalo, nung namalyari kaya ka-Indanil. Nakawan mani po na marakala na. It's just enough. So maglele ka rin para sa sarili mo. Gastos, sampung kay. Emungan lalako. Man mag-save ka dyan. Tamong 5, lele, meta. Na 5 ngayon, nadakal yan. So iting may itong karing sabihan ng pane. Sabi mo karing kapatid ng parita. Makanita potang matuhan na lang, at least atin lang ugutan nandyan ditak mo, mga yan. So, Pero yung mas nanding father, mo, siyempre, ding kapatad, ding kakaliguran tang parisyoner. Yeah. Nagkaisipan ta katamo rin, potang makota mo, Yeah. potang tumuata mo. Pero at least ikatamo at this point na wow. pwede tamo mong pagmaragol na we can continue doing our responsibility, our mission. Kaya ba't etapa isipan tandaratang lalo tamo. Ating kangol yan. Tsaka kami itong pa, sabi ko pin, as fast forward yaning kay katangkay, kakayantanin yaning domos na huling siyempre, sabi ko lang din, ketang kwento, marakala rin matwa, enong forever at chula. So inyang metong-metong mawawalala. Ining lugar tamo, ala nang tutok nang, ala nang magstay. Wala ko sabihan, di mo kanya yamon tics. Yan ang tawli talaga may permanenteng residente. Minunan na kaya katamo, minuli kimbabo, kaya mana na yung apong gino. So niya makanyang tayo nga isip, ining kaya katamong Domus Pastorum na i-open niya for all. So bala mo maging niyang tunay baleda ring
pari. Aliyamo para retired priest. Bang kanta, di mo yamon to. Bisayang, Bisayang painawa kini. Ba't mas stress ko rin, parishioner ko na. Kotang mo buring kayan ding parishioner mo, mo buring akit ding parents mo, ding makanyan, bisa ka magdili-dili, there's a place for you. Although, ako may karera transcend. Although you cannot own a home, a room, may pwede nga banditang kwarto, pero pwede kang makitudtud yan. Sabihan niya mo. So, libringan. Wala na ka manggastusan. Wala na ka manggawang ken. Bisa ka magkira-kiraken, bisa ka mga bisa ka mag-swimming. So, o kaya lumibot ka later on. You own your time. So makanita yung kay. So this place is also wala mo samtungan taya. Baro tayo mo active ministry ng kay daratang talaga itang panahon na bisa ka magdili mo. To be alone. Ano naman tami hiwas ka or what. Daratang ita balo tami ka intindi ta ka rin. So this is a place tahimik. So you can alang manistorbo ka. So iting metong ka rin kain na ning domo. So niya maging yung tune bale pari. Baita mo mag-break, Father. Siyempre, bota balada ring tao na Chuta Hotel. Wow. What's the story behind this room? Apinita, sinabi ko na din ining kwento tungkol kaya ang bubuklat tayong Domus Pastorum, kadang ng pari. So, siyempre, ining room ay ni, yung model room tamo. Then, kwarto kanyan, lalo na karening active members na ng clergy, maging makaninilitsura din kwarto yun. So, pa-develop talangan din ng kwarto, lalo na retak second floor. Tapos, dining room na rin retired naman, if they opt to stay, dining room luhalas lang bagya. Hindi kasi medyo malatiya para karela, pero karening transcend, this will be enough. Itang sagila naman tok nang So makaninya lunto yung kwarto. Hanyabi nga ako sa kanini, model room. Metong niya pa ini. Meto niya pa ini. So, kayo pululo, kayo manak de, Di kayo pumakirandam. Kaya pala, dela na ako nga mong Ken. Balak patutura na ako. Yun pala. promote ke. So, panyo ke po para mag-multiply la pa. Dining kwarto nga rin. Dakal la pa. Para po kaya kaming kapatadapari. Lalo na karing kaya kayong Paris please. Naman uling pares tang pari. Kayo siguro we deserve it also. Yeah. After, siyempre, antinan din susopan nyo, din karing masakit. Yeah. Din karing king hospital. Kami naman kayong parokya. Dati eskwela. Wow. So, siyempre, siguro din parishioner tamo, sometimes you have to pay back. Kaya karen pong very generous Ken. Metong niya pa mo po ni model. Siguro, tanong kaya ang perbikari? Ako ay isip kayo. Perbikari. Kayo tala bilang adwa. Kaya ba pilalaring kwarto pa kanyan? Kaya la pa kanyan. There mga 19 la pa. 19. At least pito na lakan to. Pagtunta pangalwa ka rin mas mga kwalta. Ito mas generous heart. Nyapin po madagula project. Para po ka rin. Mas malagwaya kasi nung ating mag-sponsor na itong room. Mas malati yung expense. Baka nitas lalo ya pang santing. Ito yung po yung kareng development program na ning Domus Pastorum. Mamaliwaya po aske. Mag-transfigure ya. Hining kaya katamong lugar kaya. Bayang maging homey. Yung gagawan tamong ini. Bati apong tok nga ko pin. Dalas na yung muntakeni. At maging masayayin ng Domus. Ating gym kena? Atin, ating kita babo. Kaya mili gym yan. Atin swimming pool o itacho kita. Kompleto pala na. Wow, kompleto ka. Para kaya kayo. Lalo na kaya ka. Huling physically fit. Muri mo ito. Sige. Okay. Kaya para po ka rin katamanal ba yung pumakirandam, open niya po yung Domus Pastorum para po sumaup tamo, pati mo naman kayong kapatadapari. Of course. Para po develop tala din kikatang Marriott-like hotel room. Yan. At comfortable na naman po syempre. They deserve after ilan na pong years mag-serve, karin kikatang parokya, karin kikatang eskwela, karin different ministries tamo po. Kaya later on po, pasyalan tayo po yung mabilog Domus Pastorum. Ngayon po pakandaman tayo po yung panalangin Birhen de los Remedios at metong pong kanta makaparikil para po karing kikatang makatuang pari. O Indong Maria, panekang saslag karing daralanan mi, antimong metong awaga ning kaligtasan ampon kapanayan. Ipanibala mila ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit. King Cruz, may kirake ka king kasakitan ng Jesus at pepanatilyan mong matatag ing kasalpantayanan mo. Ika Birhen de los Remedios,
balumu ing pamangailangan mi, at apipihiw mi ing ibiyemo iti, ban kanita, antimo ka rin king kana ning Galilea, makapagbalik kami king tula, at magpiesta kay batniting panahon ning kapagsubukan. Saupan mo kami, o induning tula, ban manusig king kaburian ning ibba, at gawan mi ing amanwa ng Jesus ke kami. Amin ako king sarili na karing kasalanan mi, at memusan karing lungkot mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus king tula, ning pangasubling mebye. Amen. Ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginawa ako lubos. Ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginawa ako lubos. Handog ng himlayay, sariwang pastulan, ang pahingahan ko'y payapang batisan, hatid sa kaluluwa ay kaginawahan sa tumpak na landas. Siya ang patnubay. Ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginawa ako lubos. Madilim na lambak man ang tatahakin ko, wala akong sindak, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkod, ang siyang gabay ko, tama niyang pamalo, siglat ang bulan ko. Ang Panginoon ang aking pastol, pinagiginawa ako lubos. Magbalik tamo po ang kakatamong programang Krusada, 75 years full of grace, at atyuta pa mo rin po kay ni King Domus Pastorum, kaya betay po Father Marvin, at makandam kay pamurin po at manalbe King 91.9 Bright FM, yung radio station ng Archdiocese of San Fernando. Among, nano po maliban po ka rin matuampari, nano pa pong purpose na ning kakatamong Domus Pastorum? Siyempre po, ikatam forever yang tamo. Yeah. Tingalawang pari, chula paking middle, ang Yeah. poretang data senior, pero nano po yung ngalawa na pang purpose ng Domus Pastorum? Wa mo nga, salamat yung kutang mo. Wa, yung metong karing purpose na pa ni Domos, actually, abangkit ko na nandin, yan pinitang open niya rin ni, karing kaya katang kapatid na pari, karing atsuking active ministry, whether young clergy, junior clergy, wherein middle clergy, ganas siguro at senior tamo, active pa, wherein pwede din gamitan, pwede din utilize yung kaya katamang lugar, anti mo ang karelang pipagpainawan, lalo na ng day off na. So, limbawa, bisa lang magpainawa mo, magtahimik, o yun yung lugar. It's for them. At the same time, o limbawa, may alanganin lang oras sa Tsukindalan, diba, kalukunin ka rin Nakatamang activities na. may palaot sa Bagya, at sa San Fernando, so malaot sa parokya na, o assignment na, pwede. Muntaya kini, bala mo halfway home.
Anya pinausta ka ni Bale Pari. Bale, pare. Tsaka, din ka na ako kabikari. Actually, magplano na kayo mag-meeting kayo. Pwede mo rin tamo. Owa, among actually atinta ng circular ti makanyan. Na din nga ginagawa ng vicariate, maka-assign la per month. Ne? Mitok nang mo uli ng pandemya. Pero actually, uling mitok nang ita, may ka-medyan mo rin dalan para i-ready niya palalo. Yung domos, ngayon i-ready ni domos para i-cater no pa sa bayad ng vicariate monthly. I-revive tayo siguro ita kanyan, bangkanita. Pwede lang mag-meeting Kenny at after the meeting, o yan, kasati ni swimming pool, pwede lang mag-banding sa vicariate at sinadya tayo tali para as early as now, akit na natin lang balik Kenny. Yakuha mo nga expense ko pag yan itang balang bayo simbambing mag-party tamo kayo dati na. Mag-Christmas party tamo, kay batabi-taling makatumpari, Kenny tamo na. Kenny, dati gewata na. Siguro ngayon this time mas abalik tanita. Huling mitok nang mo Pero ngayon ready tayong lugar and most of the lugar naman maka-ready nya agkatantala Then yung katang kapatadapari ning actually atina na mamumunta kini mo for the information of everybody na ning kay den na rin nakapari mag-day of prayer lang tinang mamunta kini ning kay meto nga pari madalas sa Chukeni. So mag-overnight siya. So sabihan na mo ahead of time. Ating mo naman pari Kenny kay naging parokya, muntaya mo naman Kenny Bisaya mo Painawa. Just a text away kayo. Just a text away. Sabihan na mo, then pa-ready mo yung kwarto. Actually, malinis naman yung kwarto tamo. Maka-maintain lang mo naman. So, of course, pero siyempre, patseda, pabalo mo pa rin. Mante, ready mo na rin beddings, kung ano man kailangan, at makasadya yung kwarto. Pwede mo naman surprise. Manaya ka bagya, patse makanta. Siyempre, tara panatili rin beddings kasi mga likabukan la. So, niya ready taan naman. So, at saka, ini po yung first ever Starbucks, Starbucks takit ang babo. Yung bayang gawayan, view deck tamo. Starbucks sa yating swimming pool. Sila na lamo. Wapin, yawa tayangan yan. Lalo na karing active, kuling at second floor na. Yung plano kasi din, yung baba, karen lang retired, dimbabo, karen lang active priest. Anya biglat tani yan, tanong ba't namig swimming, dara-diretso na lang ka rin, dara-diretso na ka rin kwarto. So tineng access yan kay second floor. Bala mo fire escape yan naman at the same time. Double purpose siya. Bala mo view deck yan, at the same time fire exit. So talagang bale pari para ng pari. Wow, yeah. Welcome tamo Welcome tamo ng Kenny. Of course, demo consider tam permanent resident, datang big opta retired tam pari na mismo uli Kenny. Pero all the rest, pwede lang muli. At sabi ko pinandin, alaka mo ping own na home, room, adi may abanding kwarto, lano itang dela mo, uli mo potang makoka. Baka nita nung ating pangbayong datang, gamit na naman itang kwarto. So elimya mo sabing kay kahit it's for everybody. Yeah. So nandun po kasi huling dudurot ko na. Dudurot ko itang nengkay po metong siguro itang potang mag midlife crisis na ba kanyan? Atsutana. Around 40s. Midlife crisis. Siyempre, ating pong time nengkay, lulungkot ka parokya. Nengkay, dissatisfied ka rin program sa malilyari. Lalo na po niyang pandemic ng mental health na itang issues tamo lilwal. Aisip tamo po, tang sakit tamo nino kaya manasikaso, manyese. Potang tumuatam ni kaya beta mo. Kaya ba't hindi pala yung pakibat tamo. Kaya siguro, after visiting this home, bala mo may energize ko na to continue my ministry, to continue my work. Potang kaya kanita, katatakot ating ka palang bale. Ating ka palang bale. At saka kiniyamong, ating tamo ng palang staff na. Ating katang staff. Already. Kilala mo rin staff tamo. Yung staff tamo kasalukuyan, 6 la. Ating katang staff. Ating katang aduang housekeeper. Aduang housekeeper, ating katang house driver, ating katang house cook, ating katang of course, ating katang administrative assistant ng house kanyang office. Pero caregiver atin. Atin ta na house caregiver. Atin nang waiting. Kung lareta o chunog Actually, Kenny, ating katang meto. Kung yun alang... Alaya kanya na ita. Sasahop yaking kay. Sasahop yaking office o anything na pwede ming kay. Medyo kasi masakit ng palakon me. So, tingari maintenance pala na, Father. Tingka maintenance yan. Kaya maliban ka ng pabaguhat ng kwarto pala. Kaya dapat sweldo na rin dapat sumapta talagang kasi lalo na yung home. Indomus Pastorum, kaya talaga. Magrelaya ka rin donors.
donations. Ang poring alwalo ang project ni Dayos, kay beneficiaries kami. Halimbawa yung kumpil, may ito yung beneficiaries yung Domos. Ano yun, kung nagpakumpil, kaya may kalingon yung Domos. Ay, ba na ako. Itong share. Nag-submit ko pa niyang... Very good, very good. Anding abak. So, yan. Bayok ni Take. Puta singilan mo ko eh. Nyapin. So, nagpakumpil ka, kami dita ka share. Yung McDonald's, itang kareyang panakita, dita Kenny. Atin mo naman ating mapila na parokya na sasahop. Na sasahop Kenny regularly. Mapila na lareta, di mo manabilan niya nung parokya po, hello. Puta bisa ako sumahop, dagdagan tala. Tsaka siguro para ka rin Manuel Ben pumakiramdam. Puta po kasing mangumpilya po yung obispo kaya Bicar Foray. yeah. Ating niya pong bala mo 5 division ito. Metong pumira sa seminaryo. Para magpari. Yung pangadwa po yung Domos. Yung parang baleda rin pari. Pangatlo po rin kikatang katikista, siyempre ila pong papagal. Pangapat, para po kitang minister. At pangalimaya pa mo itang fund para king parokya. Kaya, karingigaga na tayong makukumpil, siyempre, at ila pala may share Kenny. So, nyapin maragula bagi. So the ownership is really not just for the priest, for everybody. the whole archdiocese. Kung nyapin magapil tamo pa kareng lay na sabi napin na baka nita no kaya po lalawot no para ma-improve yung balemi so panyo kaya pa po na bangka nita lalo pang santingin at lalo lang mainganyo rin kaya katang kapatid na pari muli kaya ni King Thomas Pastor. Manyaman po kasi itang magobra na emo pa mo isipan ng bukas. Yeah. Bala mo, we live each day. Yan yung sabi ng hapon tics. Ako din po sa tika ng hapon tics sabi na uli nga hapon tics bilo ko na sense of time. He lived life by day. So, yun na nakukutang oras. Katong naman nung habak, makanyan. Yun na nabalo yung date. Pero bakit may mga diya ka rin, makalukluk niya mo. Nanang aldong yun eh. Ayun na concerning oras. He lived life by day. By day. So, sa tingnan po nita niya po, sana kay katamong pari, natatakot tumuwa, tatakot sasakit kasi hindi pala yung makapanaya para kay katamo. Ati naman kaya bukas kanyan, may gising na ako naman para magmisa. Medyo di taknitang worries. Di taknitang worries. Very good. Yan naman yung concern tamo. Baka nita itang stress tamo, bawas bagya. Madiload tamo ka rin concerns tamo. Pero, metong pang-realize ko, Father Bay Tamanari, bala mo, abi-abi tamo seminaryo. Kaya ba't miras ta ka rin parokya, re-assignment tamo. Kaya bala mo, potang tatalimi, abi-abi tamo pasibagan. Madam, masantay. Anyapin, hanggang ini, talk, Father, yung imetong ka rin programa mo rin, baka nito yung Domos Pastoro, maging party niya yung kikatambye, even the seminarians kanyan, imetong ka rin plano tamo, agkatlaki yan. Di ba, watin lang dita ka formation program, we can offer the place, small group lamo, pwede la Kenny. O kaya, atin lang affair. Actually, at inari bumunta Kenny seminarista, Kenny la, pati nga po. So, mag-swimming lang mo. Mga tamo, as early as possible, mitatanam ne, kaya katamong paniman-man, yung Domos Pastorum. Baka nita, hopefully, kaya tang seminarista ka pa, balo mo ne. Potang active ministry ka, balo mo ne. Bumuli na ka, Kenny. At kakakit mo na anong gagawan. Then hopefully, potang miras na kitang puntong muli na katang matuana ka. Bisa kang talagang makonaking ministry. Magpainawa na ka ng responsibilities at mag-retire na ka. At least, nakamomi ka kuno. Na isipan mo yung Domos. At you're home. Kasi from the very start, bumuli na ka, Kenny. I think kaya katamong peka vision, the rootedness of the priest, manibat seminaristaya, hanggang na po tang twilight na nimbyena. Nung yung Bright FM matinyang friends tayo, Kenny, at home tayo. At home tayo, Sa Domos Pastorum, with Father Marvin. Dakal salamat. Baita mo po mayari at pupusan yung programa. Noong din kikatamo pong Paris Priest at ila pong sakristan, at ila pong kayantabi aking kumbento, ang gaking Domos Pastorum po at intamo naman kayantabi. Ngayon po pakilala tala po. Magpakilala kayo. Ako po yung Lawrence Manuel po, yung administrative assistant na po ng Domos Pastorum po. Kaya katamo po magpa-reserve din po pari. Ako po si Richard Balag po, staff po sa Domos po. Ako pala po ay John Buelia, maintenance po sa Domos po. Ako po ay Alvin Rivera, driver na ako po ng Domos Pastorum. Ako naman po si Jomari Brinkis as a caregiver dito sa Domos Pastorum.
At kayo po, sino po kayo? Ako po ay si... Any last message po, Among? Okay po, karing gana-gana po Manal Be, ini po tining pamagbayo kay katamong Domus Pastorum at dakalya pa po pangarap na para kay katamong Archdiocese lalo na karing kapatid Tampari. Sana isunduyo po yung pamangadi, of course, yung pamanyaw po yung kiniking kay katamong Bale Pari o Domus Pastorum. Akitala po kayo ding bank account na po kung Gcash na po ng Domus Pastorum para po rin bisang mag-donate, bisang mag-assist, lalo na po paretang karelang pangarap tuknangan po karing pari. At ngayon po, bilang netong pamilya Keti, babatsan niya po yung kakatamong diocese. Happy 75 years! Archdiocese of San Fernando. Po. Kaya nakal salamat. Ini po yung Father Tok Vital ng Inclusada King Bright FM 91.9. Kayang tabi Father Marvin Silao po, Indirector kiniking Domus Pastor. at king lagyo na po ng kakatangar subis po yapong dong. Maya pa oras po kay kayungan at sana mikitikita pa si Bayo. King susunod na episode na po ng Inclusada 75 years full of grace. Maya pa oras po kay katamungan. Ako po yung Reverend Father Marvin M. Sinlao. Ako po yung kasalukuyan na director ng Domus Pastorum Bale Pari. Malugod ko pong welcome kining kakatamong lugar. Nunong ka rin na iturda kayo. Bangkanita akit taya, masalat, masanting. Ining kakatamong tutuknangan. Tutuknangan para kareng pari, lalong-lalo na primarily din kakatamong retired priest na ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Muna tamo pong mag-tour, palawi kaya kayo, ining external aspect na nining kaya katang institution, Domus Pastorum o Bale Pari. Muna tamo po, kaya katamong receiving area kaya Kiluwal, yapin ng Balamong Migbig Silbian Garden, bayong renovate, bayong restored. Bangkanita, nung ating manayang tao, kaya nila pa mo magstay at nung kailangan ng pakasabyan, pwedeng kaya pa mo masalesay na. Lalo na ngayon ng pandemya, nakasantingin ng place ay ni, at eta pwede lumkilob, at diyan kaya mong Kiluwal makapakisabi, lalo na kareng bisita. Ini po maluwala sa Sularay ni, yapin yung kakatamong parking spaces, kareng bisa mamasyal kenikin Domus. At the same time, bayo yan naman pong record yung kakatamong garden keni, di na nila mong tanaman, dening plant box sa dati bakanti at alang makakabit at tanaman, bangkanita lalo yung palakwas lunto masanting at welcoming yung kakatamong lugar kenikin Domus Pastor. At yung naman pong yan yung kakatamong chapel o oratory, inibalo ko po madalas yung kakakit tauling okay ni magaganap yung burol dari ni kakatamong kapatid na pari. Marakal na lang may burol keti. At in a way, kaya ni mo rin magaganap din yung activities mo kaya ni na makapost kaya katama pong minsan the liturgical activities gagawang tamo. Holy Mass, Holy Hour, Holy Rosary, Novena. At ini pong chapel ay ni fully air-conditioned diha. Bayo lang pong gawa rin katamong air-condition unit, may donate para kin katamong chapel. Bang kanita mas convenient itamo, kaya katamang pamanalangin kaya katang chapel Domus. Ini po ito naman kining sa Kristiyana ng katamong chapel. Ini po bayo yung gawa, in-extend tayo yung dating chapel. Dati yung gaya mo po kini. Ini-extend tayo baka kanita may kalugan la, dahil kaya katamong gamit king Banalamisa at may kawan nila, or everything that is said here, ila po rin kakatamong gamit para misa at related yung kakatamong chapel. Ngayon po, chuta naman kakatamong metong kareng pagmaragul na ning highlight na ni Domus, sabi niya po yung kakatamong swimming pool. By the way, kaya beke po kayo ni Brother Jun, yung caregiver na pong among tics. Ning kaya mo naman mag-in charge kayo ni maintenance na ning pool. Actually, yung kakatamong pool, mamimaintain niya ini twice a week. Kanya malinis siya po ini at agkat ang korang kapatid na pari, lalo na you can always be here and use our pool. Bayo yan pong gaway ni, well maintained siya at malinis siya. So asahan ko na sana one of these days pasyalan nyo kay Keti, nabisa ako makipag-swimming kinikin Domus Pastor. Ngayon, papalugta na po talaga kay interior na ni Domus. Sabi niya po kakatamong receiving area ini. Akit tamo po kayo yung receiving area,
ining kay katamong directory, akit talak iniding makatuknang karing kay katamong kapatid pari Keti, ang po paring retired priest doon lang makatuknang Kenny, makakabit mo naman in recognition na ila, kaya betalak Kenny king Archdiocese San Fernando. Makatuyari po Kenny, of course, kay katamong sala, yung vision, mission, luwa, ining mumuna ng kay katamong Archdiocese, ating vision, mission na ning Domus Pastorum. Yan pong importante ni Pisabentaya at bangka ni Takit Tamo, kaya ni pamuno na ng intensyon na ning Domus Pastorum. Ini pumunta tamo po kay ning bayong gawang office. Ini po, yan pong Director's Office. Director's Office, kaya niya po yung receiving area. Ning Director, kaya niya po talaga yung teka may office. May gawain din bang kanita nung kaya ko na pati sa building taong pumunta kayo na lalo na naging katamang staff and personnel. Yan yung ating niya pong connecting door papunta king mismong opisina. Ano nung ka rin, Kenny, makalugalya, magstay la Kenny, ay di po, actually kaya katamang Kenny, Brother Gino Manabat, marap na Gino, yung kaya katamang assistant, kaya administrator ni Domus, kaya kaya tabi yung Mago Brachetti. The same time, kaya niya rin mag-question kaya katamong caregiver, resident caregiver ni Domus Wakapota, kitamo, kaya kaya talagang post, nung ka rin niya makastay. So hindi po, bayo yung gawain ni, tuloy in-improve tayo mo, bangka dito ating space for office. Bumunta tayo na po kining metong side, right side na ning kaya katamang first floor ng Domus Pastorum. Hindi po, dengan Chukeni karamihan, ding parto da ring mapila na pari, pwede dang datunan. At meron pa rin facility Kenny, pining kaya katamang komedor, o we call it refectory. Luban tayo po, baka takit tayo. Hindi po, hindi kaya katamang refectory. Nung kakakitso lang po, makabakabayang table where people can stay and eat together as a family. Makalugal Kenny, nakitso ko rin yung pangalating cubicle sa Reni, ila ring personal plates, nining dadaling kaya katamong residence sa makatok ng Keti. Tunggatong galang kepo, we have our own personal things. Bakit po mamangan kami, Kenny King Domus Pastor. At Kenny mo rin kompleto, potang bisa ko masal Kenny, kapatid pari, we're always available coffee and drinks that you need. Bakit anytime you come, at so tamo mo po Kenny. So yun po, yung katamong komedor, o we call it refectory. Yan po, di lang na kayo metong alipeke, limawanan ka rin yung kwarto, dahil yung katamong pari, pero ito ng Kenny. Usually, ini meto niya ka rin sample na ning room, ano ka rin tamo. At lang pong built-in cabinets, usually. Alright. Built-in cabinets. At lang, usually, atin niya sariling banyo. Ayan. Pwede nakita mo nila kung metal grabber, uling pang matuala. At the same time, as a simple furnishing, yung study table, of course, the bed, at fully air conditioned naman po ini room. Ini po kasi niya, apin ni kang balam warning signal na po ang ating buri father, pwede niyang pindutan ni magbelya ating connotation ba na balumi kung hindi rumangailangan sa awa. Kaya dito naman sumangit na side na kinatamong building na first floor, kaya ni mayakit siya po yung kinatamong infirmary. Malawas tamo po. Ano po yung kinatamong infirmary? As you can see, ito po yung kinatamong house or resident caregiver na iya po yung charge na rin ng masakit at yung tamo kay ni King Domus. He's a caregiver by profession na may garal talaga at makaintindi ka rin, mapilang ka rin health needs ka rin kaya katamong resident priest kaya po pa rin yung bisa pasahod kayo. Obra na po ma'am, sure niya gagawa ng retang daily health needs dahil kaya katamong pari. Kaya pong refectory, kaya pong kaya katamong infirmary ngayon apasin niyo tinatawag pong hospital beds. Actually, there are ilan ba mga hospital beds natin that are available? So, meron tayong 5 hospital beds that are readily available kung sakali ng mga pari ko ay nangailangan sila.
ng hospital bed sa kanilang tulugan. Yan po. So these are also donated. Salamat ka rin kay katang donors. Ano po yung kikatamong infirmary. Okay. Another example naman po ng kwarto, nung ka rin na di pari pwede latok ng ini currently kaya niya po pag-stay yapon dong po ang mamasyal kini at bisahin pa inawang pilan na oras kaya niya po magatong. Hindi po sarili mo siya. Almost the same. Yun po, kung tatamo kayo dati ng kwarto na pinapagawa na ni Domos, kaya nga po seto. Unfortunately, po ikuwang tiknangan. Kanya, tamo po, gawa tayong grieving place, lalo na po tapong ating guest room niya. At the same time, grieving place, living room, training family, po tapong ating magaganap wake o burol kay Kikatan Chapel. Tama po. Atin lang po sariling bedroom, po yung comfort room. Fully air condition dyan mo rin. Isa tingalap po nini, kaya gawa niya rin pala ng living room kasi niya access papunta luwal. Ayan. Bangkanita, diretso lang, King Chapel. Ayan. Yan po, aluwal na King Chapel. Bangkanita, nululub kitang private area na ning lugar, ano na rin relatives and families na Mete. Okay, nilasta na po ngayon yung kinatamong kitchen. Of course, nakahulag yung kitchen. Kayo din magagawa ng kinatamong pamangan at pakilalagay ko kayo yung kinatamong cook. Si Roman, Brother Roman. O yan, salo po yung magluto siguro, niluluto po na para sabihin. So yan po yung Roman, hindi po yung kayang kaharian yung kitchen. So, ayan po. Roman. Ini manikta na po king second floor ni kikatamong building. Ini po yung room na ni director, kaya hindi po mag-stay. So ito na yung paglalyan. Okay. Ining meto ka rin highlight na po din second floor. Yapin niya po yung kikatamong gym area. At yung tamo pong treadmill Kenny, ang pong simple weight machines. Lalo na ka rin kikatang active priest, tabi isang hilig datang mag-gym, pong mag-workout, basic weight machines at sila po Kenny. Okay, thank you. Another place, kaya yung second floor, yapin niya po yung conference room. Kaya yung conference room ini, magaganap usually in board of trustees meeting. Kaya hindi kami may mikitikit, hindi kaya katahang kapatid pare. Then yung pong kwarto kaya, they are all intended for our priests. Kailangan din rooms langan po for especially ka rin active tamo. Kaya tapang capable of mamanik kasi lata mo pong elevator. So usually, dahil nga makapanik, ilang kakabit tamo kayong first floor. So kaya po, maglabi at tamang metong kwarto. Ini po, ito yung sample, ang kwarto. Kaya second floor. Halos makanili lang ang design ng rooms kaya at nilalaman sa rin comfort rooms.
bath and comfort rooms. With a built-in cabinet. Okay. Ining part na po ng kakatamong ka ay quarters room. Each room at wala po kayo kakatamong personnel, staff, kailangan makatuknan. Okay. Ngayon po, Kenny, is the public restroom. Maganda po, atin na, ating restroom, ating domus. Kaya public. So, yung mga kanila. Same thing po. Restroom. Highlight meaning. This is actually ini po yung stock rooms na rin lalong gamit ito. At the same time, at yung electrical room. Ano ka rin makakonect yung generator tamo. Later on, pag tayo po kayari kayo. Okay. Hindi po munta ta na ang area na ka rin na papunta tamo kay location na ning generator. Kilalagay po kayo, metong ka rin kakatamong housekeeping. Kaya lumawi ka. Si Brother Glenn. Metong po ka rin kakatamong driver, house driver. At the same time, gaganap niya naman housekeeping po tang mga ilangan sa house. Galing kakatamong staff. Ngayon po, metong bayong highlight na ning Domus po. Ano ka rin, kasabihan mo pag maragul mi, hala pong brown out kaya ni Domus. At yung tama pong generator. At saka rin, wherein agyuning occupy in chapel, in ganang physical plant na ning kakatamang institution, anyapin inimulin generator ay ni automatic ya. Anyay mo mapanandaman na brown out. Basta dahil sulu, automatic ni sindiya. At po tamibalik isulu, automatic mo naman magbalik daya at magbalik isulu without you noticing it. Seconds mo. Yan kita nga po yung kakatamong Domus Pastorum, yung pamamisita at pamagtur tamo. Hopefully, niinganyo tamo po, bang kanita mamasal tamo kini, at agkatanda kayo, especially kayo kapatid kumpari, napasyalan nyo kay Keti at magdatun kayo, bang kanita, abay-abay ta magpainawa, abay-abay ta lang pagkabayan, din kaya katamong matong pari makatuknang Keti. Dakala salamat po, king kaya kayong oras at king pamanalbe, king kaya katamong video tour. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama, isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM, 91.9, friends tayo. 91.9, Bright FM, 91.9, Bright FM, friends tayo. My dear brothers and sisters in the Lord,